Isang mapagpalang araw po sa inyo aming mga taga-subaybay dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. At pasensya na po kayo sa aking boses dahil ako'y tinamaan talaga ng ubot sipon, no? Sa gawa ng panahon dito na talagang malamig. So ito yung aming naabutan. Si Uncle ay nag-aayos pa rin ng kanyang palay, no? Natapos na niyang lahat i-harvest pero hindi niya pa lahat naayos. Hindi pa lahat yan nabilad. Kami ay galing city, namili ng aming mga supply dahil meron ng kuryente. So natagal-tagalan talaga kami sa paggawa ng content. So noong katapusan, nagmadali kaming i-harvest ang aming palay. Talagang tumulong na ako sa pag-harvest kasi uminit ng mga ilang araw para lamang talaga mabilad. So hindi na kami nakagawa ng content. Priority talaga namin ang mag-ani. Tapos pagkatapos noon, pumunta agad kami ng city. Ang aming gawain ngayon ay bigyan ng ningning ang kubong ito na bukod sa Diyos, ang kubong ito ay naging saksi rin ng aming pagsusumikap sa buhay, paghihirap, at kung ano-ano pang aming mga naranasan dito sa bukid. At dahil ngayon ay Pasko, bibigyan namin ito ng ningning, simpleng dekorasyon mula sa mga lumang dekorasyon at dekorasyon na mula sa papel. Sa ganitong buwan, December, January, February at kung minsan hanggang March pa ang pinakamalamig na panahon dito sa bundok na ito. So fog ang paligid, kulang na lamang talaga ay magkaroon ng snow. Ang aming agahan ngayon sa malamig na panahon, pinaritong saging at ang aming ulam kagabi at dagdagan na lamang ito ng tuyo.
Sa aming pagpunta ng city, nagkumpleto na kami ng aming gamit na gagamitin sa pagdekorasyon. Mula sa papel, gunting, at meron ding kaunting foil. So yung aming mga Christmas balls dyan ay luma na yan. So meron ding parol dyan na nakasabit na luma na, pero gagamitin pa rin namin yan. Ito ay pananim na palay at kailangan mo na nitong hugasan para matanggal talaga yung mga walang laman at ibabad ng mga ilang araw hanggang sa sila ay mag-sprout na. Ito na yung nag-sprout na. So, naibabad na ito. Tapos, itinago na lamang niya dyan sa damuhan. So, yun po ay red rice na aming itatanim ngayong season na ito. No, mas okay pa kasi talaga yung red rice kasi mas may nutrient siya kumpara doon sa white rice. At ngayong taglamig, ang iba sa aming mga manok ay naglilimlim na sila. Hindi kasi pang Christmas itong aming kortina kaya tinalian ko na lamang ng ribbon na pang Christmas.
Matapos ang aming pangalawang araw dito sa bukid ay hindi pa rin tapos ang aming dekorasyon dito sa kubo. At pagdating ng hapon ay kailangan na namang mag-asikaso para sa aming hapunan at gumawa na rin ng panggatong dahil kami na lamang ang umuubos ng panggatong na ginagawa ni Uncle. At nga pala si Uncle ay absent ngayon sa aming content dahil siya ay pumunta ng city. So kami ay nagpalitan lamang, no? Pagkatapos namin makabalik ay siya naman ang pumunta ng city dahil kailangan talagang may tumao dito sa bukid. Para sa aming hapunan ngayon, puso ng saging at ito'y haluan namin ng paa ng manok. At kinabukasan, lalong pinalamig ng ulan yung aming paligid. Buti na lamang merong abuhan na kung saan pwede kaming magpainit ng aming mga sarili. So mga bida ang ulan, bida rin ang kape. Ewan ko na lamang ito mga manok kung makapagsalita lamang sila. Siguro sabihin na nila ang lamig, oy. So ako sa duyan lamang talaga ako natulog kasi nag-umpisa ako mag-edit ng aming video at ubot sipon kaya mas okay yung nakahiwalay ako. So silang dalawa ang nasa tent at pinagpatuloy na rin namin yung paggawa ng dekorasyon dahil sa araw na ito ay kailangan na muna naming bumaba. Itong mga box ng posporo ay tinago-tago namin yan, no? Kapag wala ng laman, tinatago para balutin, no, ng foil para pang decoration sa aming Christmas tree. So ngayong araw na to kailangan matapos talaga yung aming dekorasyon at buti na lamang nagbago yung panahon. So yun talagang sinasabing hindi natin hawak ang panahon, no? Maya't maya nagbabago. So ito yung palay ni Uncle na nilagay na namin dito sa taas ng abuhan para medyo matuyo naman. Pero yung iba talaga ay hindi na nilang napigilang mag-sprout. At sa araw na ito ay ididikit na namin lahat ng aming nagawang dekorasyon. At kailangan matapos ngayon kasi kailangan na muna namin bumaba para magpahinga. Dahil mahirap kasi nga matulog dito sa sobrang lamig din. At masama rin ang aking pakiramdam. Gusto ko na rin munang makatulog ng maayos. So pagdating sa art, medyo mas magaling talaga to si Mr. kaysa sa akin. No? Mas marunong siyang mag-drawing. At mas gusto ko pa rin ang gumagawa ng dekorasyon sa tuwing Pasko. So para sa amin lamang, hindi naman kailangang mahal ang dekorasyon, 'di ba? Kasi mahal din kasi yung ibang mga dekorasyon ngayon, ng mga nagkikintaban. So ang aming binili lamang diyan, garland, tsaka yung mga papel,
at iba pang mga mumurahin lang naman. So yan, foil ginamit namin dyan, tsaka yung box ng posporo. At na-curious na itong aming kabarangay kung anong pinagagawa namin dito sa loob. Bakit puro gupit, dikit-dikit. Kaya napahinto na muna para makikape at manood na rin sa aming ginagawa. Ma-surprise talaga siguro si Uncle pagpasok niya sa kubo, no? Pagdating niya galing city. Kasi sa pintuan pa lamang may nakasabit na. So meron agad bubungad sa ulo niya. So sinadya na naming damihang dikitan doon sa may abuhan para habang siya ay magpapainit ay titingnan-tingnan niya yung mga dekorasyon. Ito yung sinasabing simpleng kaligayahan sa mga mumunting bagay. So ito ay isang beses lang naman gagawin sa isang taon. At ang aming anak ay talagang tuwang-tuwa siya sa matitingkad na kulay sa kanyang paligid. At gusto rin namin iparana sa kanya na maganda rin, nakaka-enjoy rin ang gumawa ng dekorasyon. At kung wala man tayong matanggap na regalo galing sa ating mga mahal sa buhay dahil hirap din sila sa buhay, tandaan po natin na ang tunay na diwa ng Kapaskuhan ay meron tayong natanggap na pinakamagandang regalo galing sa Panginoon. At yun ang kanyang bugtong anak na si Jesus, na kung saan meron tayong buhay na walang hanggan. Maligayang Pasko po, nawa nakapagbigay kami ng inspirasyon sa inyo. At welcome po ulit sa panibagong kabanata ng aming buhay, Native Kalinga.